Welcome sa Dries TV. Kung entresado ka sa ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! Welcome po ulit sa ating panibagong update tungkol sa Kim Pao at iahatid ko sa inyo ang pinakabagong mga balita tungkol sa kanila. Kaya kung hindi kayo subscriber ng ating channel, pindutin nyo na ang notification bell at idamay na din ang bell button para manotify kayo sa mga bago at nagbabagang happenings tungkol sa Kim Pao. Narito ang mga dapat yung malaman tungkol sa kanila. So ayon, uh, panibagong update na naman ang ating pag-uusapan sa update natin. Ito atunahin nga nating pag-usapan itong kaganapan kay Kim Chu. So ito po yung mga behind the scene na picture ng photoshoot ni Kimi. And marami nga po ang nagsasabi na para daw ito sa Uni Silver. Ayan po ang mga komento nila. I think Silver yan, matagal na siyang endorsement niyan or endorser nito. It's for a new campaign, maybe. Unisilver nga po yata, parang Unisilver. Parang yun is Silver, parang yun is Silver, daming alahas eh. So, iisa po yung komento nila na sa Unisilver, itong photoshoot nitong si Kim. Since itong photoshoot na to ay very saglit lang, meron akong mga nagbabasa na yung lumabas na video kasama po si Kim ni Paulo Abilino na bumili po ng bike or neregaluhan po ng bagong bike ay ngayong araw lang din daw. So, ibig sabihin isang ganap lamang yun tapos napagkasya ni Papi Paulo tapos saglit lang si Papi Paulo sa pagbabike ganun ba iyon? kung sa bagay day off nga naman po nitong si Kim kaya ano pa ba ang gagawin sa day off? Eh, e di sulitin banding with Papi Paulo and syempre mag moment moment sila kasi eh, minsan lang mag day off itong si Kim too and deserve naman niya yung day off na yon ngayon balikan natin yung ganap kay Paulo Abilino kanina. So, may mga picture, di ba, na kuma Malat po dito sa mundo ng social media. And eto nga po, tila baga minamanyak etong si Paulo Abilino ng ilang fans natin dito. Ito'y katuwaan lang naman mga kakimpaw ha. Sabi kasi dito nang isang uh, fan bet ko yung padibdib ni Koya. Kasi nga naman naka-open po at nakalabas yung dibdib ni Paolo Abelino sa kanyang suot na pang itaas. Very sexy nga naman. Tapos uh, may nag-comment pa dito, yung papwet pa mi. Ayan, yung papwet pa daw kasi nga naman ang laki-laki po ng pwet nitong si Papi Paolo. Very sexy na naman. So, di ba? Pulutan po si Papi Paolo dahil super sexy. Minanyak ng ilang fans kasi nakakatuwa naman kasi yung katawa ni Papi Paolo, ba? Diba? Kamanyak-manyak, ikang nga po nila. Sabi pa ng isa dito, Parang sobrang pit niya. Maliit na size ata na bili ng babe niya. So, ilan lamang po yan sa mga napansin ng mga Kim Pao fans dito sa picture na kumakalat ngayon sa mundo ng social media. Ang sexy ni Papi Paolo, no? Kaya naman in love si Kim. Samantalang ano itong aking nasagap na higit one year na po pala si Papi Paolo na wala pong pa-likes dito kay Jay. Sabi nga dito sa post ng isang fan sa ex, sabi niya, dahil sa floating likes ng reel sa IG, na napatunayan na naman na fake news mga alaga ni Jay. May gitu one year nang walang like si Pau sa post ni Jay before pamilan. 3 months na siyang walang like sa mga post nun. Tapos, mag ng kwento cheating kahit di naging sila. At eto pa po ang matindi sa nagreply reply Sabi nung nagreply reply pinaniniwalaan ko yung face-to-face -face nilang interview na sabi ni Pau, so akala mo may something tayo. Sabi daw ni Jay, yes P, so nag-assume ka. CJ, si yes. Yun, di ba? Kumakalat yung video na yun. Yun pa lang. Ay, nako. If ako yung girl, matutunaw ako sa hiya. Kaya never mag-assume. Sobrang nakakahiya naman nun. Meron palang gantong ganap, mga kakimpaw, na ikaw, babae, nag a ka na kayo ni lalaki, di ba dapat boy muna bago si lalaki? Kasi parang sinusuko na natin yung bandera ng kababaihan. Di ba? Dapat sila yung maghabol sa ating mga kababaihan. Pero sa nabasa ko dito, eh, parang uh, baliw na baliw si girl kay boy. Nakakahiya ngayon. Sabi ng isa pang nagreply ay so ito actually ilang beses na siyang binarda ni P. Still the girl kilig kilig pa din thinking everything was a joke pero ako nahiya as a woman. Masakit ang ganun but I have nothing against peace attitude towards the girl. Dapat talaga maglagay ng boundaries wag mag assume boom basag na basag. So asan yung mga pani J dito? Diba? ba? Panay J John, na nag-assume at uh, talagang pinag-uusapan si Kimi. Hindi ba ito ay malaking kahihiyan sa inyo na yung manok ninyo ay nag-assume dito kay Papi. Ito kasing si Papi Paulo, hindi po yan magpapakita kung wala po siyang nararamdaman na pag-ibig sa isang girl. And napaka-real niya lang talaga kasi kung wala siyang nararamdaman, wala siyang paki. Talagang uh, binabarda niya po no talagang nire real talk niya pero sa nakikita po natin kay Kim and Paolo Abilino mga kakim Pao dun palang wala nang sabi-sabi hindi mag-aaksaya ng oras si Paolo kay Kim kung wala pong something sa kanila hindi po kasama lagi ni Papi Paulo sana si Kim kung walang something sa kanila noon pa man gustong gusto na po ni Papi Paolo na makatrabaho ang isang Kim Chu ilang years na yon 15 years 16 years. Kaya naman nung nagkaroon po ng pagkakataon si Kim and Paulo Abelino na magkaroon ng project, talagang uh, puspusa na po yung ginawa ni Papi Paulo dito. Tapos eksaktong naghiwalay pa ba? Diba? Itong uh, si Kim and yung ex niya, example of wrong lover. So, yun na po ang pagkakataon para umentrada syempre. Itong si Paulo Abilino kasi pagkakataon na po yung uh, destiny na yung gumagawa ng paraan para sila po ay tuluyang magkalapit nang sobra with Kim Chu. Kasi ang tagal pong inantay ito ni Paulo Abilino. Tumipat pa po siya ng uh, network para lamang makatrabaho ang isang Kim na siyang nagkatotoo naman. Diba? And ngayon, nakikita natin everyday kung ano yung nangyayari sa kanila and uh, talagang napakainit ang pagtanggap po ng mga tao sa kanilang tambalan. Kaya sa mga fake news po na kumakalat sa mundo ng social media dyan, na paninira kay Kim na ganito-ganyan, and kay Paulo Avelino, i-ignore na lang natin yan kasi tayo po, ang nakakaalam ng katotohanan. Tayo ang nakasubaybay araw-araw kay Nakim and Paolo Abilino kaya wala po dapat tayong alalahanin sa kanilang dalawa. Since pinakikita naman nila ba diba, na okay na okay sila at never din silang magpa-apekto sa mga bashers. So wala tayong dapat alalahanin doon. So hanggang dito na lamang mga kakimpaw at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating mga daily update tungkol kina Kim and Paolo Abilino.